Hello netizens, welcome sa Inus Vlog. Ngayon po ay Martes pala, October 29, 2024 pala. Ayan po. Abala yung mga tao pa rin na walang kuryente. Ang ibang party po ay okay na. Pero yung mga natira po ay lubog pa sa baha. Entire Southern Luzon ata ang naapektuhan ng Bagyong Christine. Pati na rin po doon sa Central Luzon. Ganon din eh. Grabe yung sakop niya. Kaya ngayon, on recovery pa lang po ang mga Pilipino dito sa bahaging ito ng Pilipinas. I hope na tuloy-tuloy na yung mga naapektuhan ng mga palay ay naani na rin po. Yung iba nagbibilad na. Yung mga basic services po ay talagang kailangan ng mga tao. Lalong-lalo na yung shelter, yung bahay. So, super linis na ang peg ng mga households ngayon, mga residents dito sa Baliwag Nuevo. Ipapakita ko sa inyo yung portion po sa sunod na video clip para maintindihan nyo. Yung iba, marami naglalaba. Yung iba sa pa rin, nagsasaing sa bubong. Hindi pa makalipat sa ground floor dahil nga naglilinis pa. Ang daming putik, nadala yung flash floods. So, ganun pa rin po. Pasalamat tayo sa Poong May Kapal, ligtas tayo. Kahit yung iba nga ay nagsakripisyo ng buhay. All in all, ay talagang hindi tayo pinapabayaan ng Poong May Kapal. Una ang sitwasyon bitig sa sentro Baliwag sa eskwelahan. Ayan pa diyon ko, pisan pa yan. Pero ba ko ni taga-digdi, taga-Zona 1 na eh. Zona 2 po ito eh. Nagsasurvey ko makakadiretso ng pili. Ayan na. Nakakapit pa dyan na, harabi na ba ang sarap? Ang motor ko, dahil kaya. Tapos pili ko tayo. Kasi makaroon niya ako kaya. At yan pa. Kaming baga. May irere pa kami. Bago naglunis kayo. O, ini mayaman. Dahil mo rin magtubod. Nagpamulino kaming 5 sako, 5 lata si baga. Ubus na. Ano kikap? Ay, Kap. Ay! Manaintin. Oh, si ate mo naman, sabihan mo, okay ka man. Okay man. Ang Okay labahan, man. 10 planggan. 10 lang daanin ang niya. Sige po. Lola. Baba ko na si Mother. Ingat po, ingat. Oy, Ang tunok dyan, sa kaliptos. Ako ay lang ang planggana kung kadakol anas ba. Iyo ah. Pay tubig man po, digdi. Ano? Papaanis si Bayaw. Last to farmland na lang po. From San Fernando Coopa ang harvester. Luto lang pag may time. Ganyan po dito sa amin. Yan, pag may okasyon, kahit ano. Yan. Nilagang tilapia o sinabawan. Alasada po ni Bordok, ang batibi na para luto. Napapasok na kita ng bago. Ayos na. Ayos na. Pwede na.